Idol, ikaw ang first owner. Magiinom tayo. Grabe ang mata ko. Namumula pa. Kaya yung sipon. Sama sa pagkiramdam. Sipon. Live lang. Para hindi mapakdawan. Kasi pag linggo, wala man live. Okay lang, idol. Bukas pa kasi ang schedule ko na alas 12 ng tanghali. Ate Chi, namumula mata ko. Naluluwa sa ubo. Nagpapalit na kasi ng ng taglamig dito. Pag umaga, sobrang lamig na. Maalat sa mata. Oy, kapit. Galaw shout out kapatid. Nag-live lang kasi ayaw ko mapakdawan. Ngayon, namumula pa yung mata ko sa ubo. Ubo sipon. Gano'n lang, pinilit lang mag-live kasi ayaw ko mapakdawan ng isang araw kasi, di ba, pag linggo pa nga naman. Buti yun nakakapag-vlog kasi kahit magpalya may pang-premiere man sana. Wala tayong pang-premiere. Kaya dapat araw-araw may live. Kaya namumula mata ko. Kala mo lasing. Kasi gawa ng ubo. Ay, pag ganito kasi, pag ininuman mo pa, mas lalo masakit sa ulo. Ba, mas lalong lumala, mahirap na. Masarap iinom pero pag kinabukasan, masakit sa ulo. Kasi may sipon ka, barado.
Ay, premier ba na siya, ano? Siya, okay. Siguro umpisa na. Para alat na mata ko. Para alat ang pakiramdam. Pag nakatutok sa cellphone. Tusok lang sa nakapin. Parang sumisingaw ang init sa mata. Tulo ang papawisan ka. Ay, sir, like cook. Simple kitchen. Ano pa yung natulog. Ating si Tiger. Nasa mga pakiramdam. Michi. Naabot ng ubo. Sibin pala yun. Si Sam. Nag-uumpisa ng premiere. Masugod po sa Langkapin. Mag-uumpisa na po. Mega love shout out sa lahat kapatid. Third Sunday. Transak 6 good AM. Silip lang. Antok pa. Salamat. Maraming salamat po sa pagsilip. Atichi. Idol Puga. Sa premiere tayo mga kapatid. Sa nakasabit po, mag-uumpisa na. Alapin touch yung mag-umpisa. Oy, EDR. Wala, masama pa ang pakiramdam. Barado ang ilong. Nagpilit lang mag-live. Pero kasing namapak naman. Sa Nakapin po, mag-uumpisa na, nagka-countdown na siya. Oy, Sir Ibong, maraming salamat. Grabe ang sipon. Tumutulo ang ilong ko. Sipon, grabe. Lagnat lang. Ubo, hindi naman hindi naman lagnat ubo. At pati matakot, parang siya. Sumisingaw na mainit, parang Hindi ka na nag-live alam ko na yan, EDR. Hindi ka na nag-live.
Oy, JJ. Nakasilip ka lang dyan ha. Panay na naman tago mo. Kaya ebong, PDR usap ng na kayo ni Helen. Ate Chi, malay sana ako kung kaso nag-error yung parang live. Hindi ko na inayos. Ba't hindi mo inayos? Nihintay ka pa naman yata ng mga taga-ICU. Walang nagtinda. Ano yan, idea? Che, may galang shout out. Kay ADR na lang yung alam na ni ADR. Yung kay Ate Helen. Paalat na mata ko, parang nakainom ng 3 dekanto. Junjun, Miguel Love, shout out. Junjun Ligsag, ito na, tambay ko sa iyo. Ay, nag-ano pa tayo kay sa premiere, patuloy pa rin siya. Hindi pa tapos kay kay Sam. JJ, shouty sa iyo. May JJ. May love note daw kasi siya. Kuya Ebong. Ate Milaring Almonte. Alam mo sa akin na lasing. Ang pula ng mata ko. Parang lumuluha. Bukas magang live ko, alas 12. Alas 12 ng tanghali live ko. Kiss mo ako, idea. Sira ulo ka, Jay. Palipad mo na lang, Jay. Ipapadaan mo pa kay idea. May lang shout out ni light ko, Junjun Lingsag. IDR. Nasa premiere pa. Hindi kasi inagyan ng ng volume. Para madinig na naman sa sa cellphone. Dati naka-live na may tumawag, nagre-ring. Oy, Ma'am Rose! Good evening, Ma'am Rose. Thank you. Buti kayo, Ma'am Rose, laging nandun kayo kina Idol Jappers, Brian Kansasuski. Ayun, matatapos na naman yung premiere. Hindi naman ako. Ryan, kumusta? Buti pa kayo, lagi kayo nandun kay Japper Sniper.
Sarap, sarap makasama dun eh, mga ngawil. Turuan ko sila kung paano gumawa ng pamundo sa dagat. Kasi yung hinuhulog nila dun, yung mismo angkla nila eh. Mahirap na pag sumabit yun sa batuhan. Thank you, Ton. Idol. Kuya Manoy, andun tayo sa premiere ni Sam. Nag-ano pa siya, nag-premiere pa. Jun. Si Sam, di pa tapos yung premiere. Si Sam, sino naka-premiere? Si Sam. Si Shamski. At ni Milani. Kuya Ebong dan Polpak sa nakapin. Thank you Kuya Ebong. Pwede yung play ano ba yun? Angka payong ano? Di ba kasi pag ano rin ka rin naman nila? Oh, siya. Kasi kami dito, Ryan, ano ginagamit namin? Uy, bag mo. Ang bilis. Nandito na sila. Ate Mio, nag-chat tayo ni Ryan. Sabi ni Ma'am Rose Maranan. Ginagamit kasi ni Damin dito yung kahoy na lalagyan namin ng bato. Pinupundo namin sa mahigit 90 dipa o kaya 100 dipa. Big lang po. Thank you po Ate Mio. Salamat sa pagtambal. Anong gamit niyo? Ang gamit namin yung lubid dito. Lubid na 18 yata yung laki niya. 2 rolyo. Tapos gumagamit kami ng kahoy yung bakawan. Diba? Kaya lang baka bawal dyan. Bakawan. Kahit yung matigas na kahoy yung pang ano sa matibay sa dagat, sa tubig. I love you, Ross. Ang ganda kasi ng huli, lalo na ni Kuya Dagol. Nakakahuli siya ng lapu-lapu. Sarap punduhan yun. Kung may pamundo. Bornat Vlog, dan sa nakapin, idol. Thank you very much sa'yo. Bornat, maraming salamat sa pagdikit. Totoo ba yun, Ryan? Premier. Anong oras yun? Moros. Lapit na matapos yung naka-premier. Magpubalikan na dito. Sarap sumama doon kay Idol kasi malaking bangka siya. Si Kuya Rick, maganda ang ano, si Kuya Rick Vlog. May gamit na siyang pangdagat. GPS na alam po nasaan ang bahura. Tusok natin. Ano ba yun? Mamros muna. Ladies first. Kaya huwag na sabi kita. Ate Mio. Salamat sa inyong pagtambal. Sa pakiramdam, puro nagluluwa ang mata ko sa ubo. Kagabi hindi ako mapatulog. Tambay na lang ako kaya Sir Lyco. Panay naman ang sayaw ng Sir Lyco eh. Nagkakanta.
Kapit dikit tansaktan kay Brian. Thank you, kapit. New dikit Brian. Balikan mo na lang yan, kapatid bro. Brian. Mga main nila yan. Like of Simple Kitchen. Maraming salamat. Ate Mary. Ate Che. Dan Siang. Ate Milay. Potassium muna kayo. Mag-potassium. Pabilisang dikit. Pusok. Dan kay Ross. We love shout out. Ross. Thank you po, Sir Michael. Ano pa yung ilong? We love shout out sa lahat. Kapay, salamat. Sabi ni Ma'am Ross, Maranan. Junjun. Kasi silip ka dyan. Para ano eh. Para tutulo ang ano. Yay! Ay, bunso. Tulo si Punggo. Pilit lang. Pinipilit. Pinipilit para. Naka-live. Diba? Grabe ang ubo ko, Ma'am Ross. Biglang ako, Kuya Bicol. Thank you. Jinjonat lang yan. Grabe ang ubo. Pag, ano kasi, pag umaga, sobrang lamig na dito ngayon. Nagpapalit na siya ng panahon. Pumayat ka yata. Kilo ko yan. Hindi na payat ako kahit nag-asayad ako. Bunso. Hindi na bawas. Kasi hindi rin naman tumitigil kumain. Kahit may sakit ako. Yung iba, di ba, pag may sakit yung iba, kaya tamad kumain. Yung ay Art TV, Ate Art. Hello host, thank you po Ate Art TV 1. Thank you po sa pagdala.
Kasi, bunso, paano tayo papayat? Ako ang nagluluto. Kahit masama ang pakiramdam ko dito, nagluluto ako. Kasi ayaw kong ihiga yung yung sanay na higa mo pag may sakit. Gusto ko yung tutulo yung pawis. Kaya, kahit masama ang pakiramdam, sa lutuan pa rin ako. Kaya, hindi tayo nagbabayat. Pag hindi naman kumain ng gabi, pag nagising ako, parang hinihilaw papunta doon sa lamesa para kumain. Kapatid, right cook dan sa banana, saging. Ate Marie, Tumilio, Full Pack Dan, EDRTV. Thank you po sa like ko. Allah, Kuya Manoy, adik ka na sa pagkain. Siguro. Hindi, pag nasa dagat kasi, di ba, pag nasa dagat, pag wala ng pagkain, wala ka ng gutom eh. Maghintay kang kinabukasan, magluluto. JJ po, bunso, si JJ. Lagi na rin nakatambayan sa bunso, si JJ. Taga Cebu ba yun, G? Cebu, no? Idol JJ. Nasahod na rin sana. Ay, Kuya Tala. Tamsak. Thank you po, Kuya Tala. Maraming salamat po. Medyo lang shoutout po, host. Kuya Tala. Junjun minsan. Ate Murray. Nakakapayat lang pag may pag may love life na nag-aaway lagi. Pumayat ako. Diba? Idol food. Wala na si EDR. J. Wala si EDR. Live yung pinsan niya. Sorry. Naka-live kanina. Ko idol niya. Ate Miyu. Ate Miyu. Ito parang ano pa lang, full pack friends. Full pack dan Kuya Tala. Biglang shout out. Idol JJ, biglang shout out. Full pack sa'yo Kuya Tala, si Sir Lagko. Dikit kalimbang lang guys. Labas lang sa chicken pin. Dating oras pa lang pero parang Kuya Mac! Silip-silip ka dyan, Kuya Mac! Galing ng live ni ni Sir Laiko. Shout out everyone.
Hi Mac, mega love shoutout. Ate Chi, kaway-kaway dyan, Ate Chi. Ganda ng live ni Sir, like ko pa. Tamsak. Dan po, Ate Mildred. Ate Mio. Gano'n sa'yo si Sir like ko. JJ. 10 peso, mega love shoutout, Mac. Like up Simple Kitchen. Thanks po. Sabi ni Kuya Tala. Mak, Kuya Tala. Wow, wow. Mak, Yahoo. Kuya Tala. Ate Mio, Polpak dan Mak. Sabi ni Like of Simple Kitchen. Polpak na sa'yo, Kuya Mac. Kapait. Kaway-kaway dyan. Dami mong niluto kanina. Like of Simple Kitchen, Dan Sukli. Thanks po. Kuya Tala. Polpak dan Arts TV. Ate Arts, Polpak mo sa'yo si Like of Simple Kitchen. Kay Kuya Like of naman tayo. Hello. Miguel out, shut out. Like of TV. Idol Pugak. Ate Mio, share like ko. Share like ko.
simple kitchen, then connect back. Di na magbakas kasi busy lang po. At inin na. Certified Light Cook, Family Light Cook. Maraming salamat sa inyong pagtambay. Bumabagsak ang ating araw. Pakibatas po para mabalikan. Legit sir, salamat po. Ibu ako. Ate Chi, bakas lang po. Balikan ko kayo. Busy pa. JJ. Mera, Ate Mary. Ito mo na, ano na? Kahit maluwa-luwa ang mata ko ano pa rin. Naka 40 minutes na. Sana si EDR was umuwi na ba? Umuwi na yata eh. Hindi, may kakausapin yun si Ate Helen. Pinapatawag ni Kuya Ebong. Kausapin kasi yun si Ate Helen. Kapatid Padan. Buds. Ate Mary, kumusta ang iyong tiyan?
Buti kung dito, mag, magngunguya ka lang ng daw ng bayabas. So, mamaya okay na yan. Tapos kung masama naman yung tiyan mo, serpentina. Sobrang pait kasi. Kuya Tala, kaway-kaway dyan, Kuya Tala. Junjun Linsag, heart heart. Oh shit eh. Trying to take rest. $9 million in the house. Large shout out sa inyong lahat. Kuya Tala, tayo'y mag-inom ng tubig.
kasi naka-silent. Tamsak bakas sa harang. Harang sa nakapi. Bakas at harang. Harang sa nakapi. Ang hirap pag may ubo. Parang nangangati yung lalamunan. Hindi ka makatulog sa ubo. Buti na lang nag-live nun si Sir Laiko. Diba Sir Laiko? Nasayaw na. Nasayaw-sayaw na, nakanta pa. O, diba? Saan ka pa? Hindi gumana yung yata ni Sir Laiko yung microphone. Kaya mano-mano na lang. Mano-manong kanta Full punk done. Sitaw Ross Maranan. Love shout out. Sa Sitaw Ross Maranan vlog. Junjun Kuya Tala. Hello, hello. Ati Laila Tamsak. Nasa pasyente pa. Okay lang po, Ati Laila. Naglaro nga ng gadget. Bye later ulit. Thank you po, Ati Lai. Live lang kasi tumutulog. parang pati mata ko sumisingaw ang init sa ubo. Thank you 12 million in the house. Bye later ulit. Thank you, Ate Lai. Unahin ang work. work sariling pasyente. Kaya ako may pamunas. Ba may lumagpas.
Violet Junjun Binsag Miglaw shout out Laila. Busy pa Kuya Laiko, may ano yun, may ginagamot na pasyente. Ano siya, maghapon siya nakakotse kung saan saang bahay siya napunta. Yung may mga pasyente siyang pinapagaling. Parang ano siya, parang therapy. May ano niya, gihilot-hilot. Gusto yung paninda mo? Bunso? Idol Pugak. Latsing. Silit-silit. Latsing. Junjun Linsag. Pugak Idol. Mega live shout out. Junjun Mega shout out. Like a simple kitchen. Yung po, nag-isang oras na kagad. Bilis lang. Kaya mata ko parang kala mo galing sa iyak. Pauwi na mi. Done. Office work. See you and my room. Thank you, Sir Laiko. Pauwi na mi. Done. Office work. See you. See you in my room. Big love shout out. Kuya Laiko. Junjun Linsag. Thank you very much. Ingay Kuya Laiko. Check namin kung meron. Kaya may talino ba siya. Thank you, Sir Laiko. Ingat. Ako ay umaarangkada ang kalaban sa ilong. Bye guys, uwi muna. Ingat-ingat. Check natin kung mayroon. Ingat-ingat, Kuya Laiko. Ay, Sir Laiko. Ako Bicol Vlogger. Thank you sa iyong pagdalaw.
Ate Mina Show TV Call. Kahit masama ang pakiramdam, live pa rin. Ako, Bicol. Unity of Team Love. We are here to help Unity, Team Love, support. Team Care at Heart, Team Heart. Ingat po sa pag-uwi, kapatid. Sabi ni Kapit. Ako Bicol, salamat sa iyong pagdalaw. Kahit masama ang pakiramdam sa ubo, live pa rin. Ikot-ikot ako sa pero may tambay. Sir isa. Sa lapi. Thank you, Ate Mina. Ako Bicol, dikit ka dyan, ako Bicol. Mga ano yan, mga min nila yan. Makakakuha ka dyan ng banana. Ako idol. Ako Bicol, dan sa new upload mo. Thank you, Arimina. New upload mo, ako Bicol, dan. Ikitan mo yan, kabayan. Kabayan, Bicol. Bicol, Bicol. Diba? 1 hours na. Gigi Galo. General Art. 21 Tosok po, host. Thank you sa pagpunta. Parang ano magsalita. Puno ng anong ang ilong. Sipon. Ano na tsatsaga. Kahit masama. Yan ang problema. Kumukulog pa dito. May plano na naman ang panahon na. May plano na naman ang panahon na umulan. Mali umulan, wag lang mag-brown out. Pag nag-brown out, yari ang live. Nakakaisang oras pa lang ako. Diyan ako Bicol, dikit ka dyan sa mga sa mga nandyan. Ngayon nakapin, dikitan mo yan Bicol. May babalik yan sa'yo. Yung mga susukli yan mga sa'yo kasi mabait yan. Mga legit. Dikitan mo lang yung mga ano naman yan, mga main nila. Binababa. Salamat po sa pagsampay. Walang anuman, kapatid.
Legit. Viva. Sarap. Alright. Yun, Vincent. Maraming salamat sa iyong pag-heart-heart. Ako Bicol. Dan Tamsak Idol Host. Thank you. Ayan mo Bicol. Yan, mga nandyan. Yung nakasabit Bicol, dikit ka dyan. Ay, mga nandyan, mga ano yan. Mga legit yan. Mga nagbabalik yan pag dinikitan mo sila. Huwag ka mang problema dyan, babalikan ka niyan. Mga ano yan, mga legit yan. Mga nagbabalik yan pag basta mag-iwan ka lang sa kanila ng bakas. No video, no subscriber. Kapait. Heart dyan. Dan thumbs up. Idol Host. Thank you. One. Sino ba yun? One. Wala naman video. Wala naman. Thank you sa may bahay kaya tawan. Baba mo bahay mo para hadikitan na dikitan nila. Ay, salamat sa pagtambay. Grabe. Maano sa ulo. Ang sikon. Ang nag-mute. Parang inaano yung ilong. Tapos yung mata mo parang alat na. Ayaw kasing Pero kung may mga upload, pwede magpalya kung may mga premiere, yun, pwede magpalya mag-live. Dikit kalimbang lang guys, bakas ka. Ayan Bicol dikitan mo yan si Yan isabit ko. Bakas lang sa chicken pit. Sa maat. Ano yan? Salamat. Balik ako sa iyo. Sa maat. Thank you. Ako Bicol. Gigi Galo dan Tamsak Idol. Yun. Dikit na sa'yo. Gigi Galo, si Ako Bicol Vlogger. Ka-graduate niya lang ng 1K. Ayan ang live. Sabayan mo na kayo ng live.
Dikit ka rin lang, guys. Hindi. Ayun yung nakasabit to. Dikitan mo rin. Nakapil. Ayaw tumigil lang ano ko kalaban. Di ba? Ang sarap sa pakiramdam pag nailalabas. Glenn Terpel Lycop, tambay lang host. May kalag shoutout, Lycop TV. Thank you po, Sir Lycop, Pamela Lycop. Maraming salamat. Ako Bicol Vlogger. Here. Kaway. Ayan, nandikitan mo yan. Si Glenn, si Idol Pugak King. Yan, mga ano yan. Si Ate Chi, Bukal Vlog. Dikit ka dyan, ano, Bicol. Ako Bicol. Babalikan kanila. Basta pag dumikit ka, lagyan ano ka lang, magbakas ka lang sa kanila. Kapit, nagbaba ng bahay. Ayan, si Kapit, nagbaba ng bahay. Dikitan mo. Para dumagdag ang iyong bahay. Pang 23, tusok. Maraming salamat. Sir Lycop, Family Lycop, maraming salamat sa inyong pagtambay. Jim Linsag, kaway tayo dyan. Ginalyn, Therapy Lycop, Lucero, tambay dyan host, maglang shoutout. Ako Bicol Vlogger. Nagbabalik siya ng bahay. 24, tusok, magalaw shoutout. Host. Ayun na. Umugod na ang Lycop family. Lynn Turfer Lycop. Magalaw shoutout. Kaway dyan. Ginalyn Turfer. Lycop Rosero. Ayun, bagong kababayan dyan, baka gusto nyo dumikit dyan. Dikit-dikit lang kayo dyan, mga kapatid.
Ate Mary, kumusta ang inyong tiyan? Di pa na di na ng ilong ko namumulan na. Buti ko matangos, wala naman tatangos. Sabi, chicken. Goodbye. Luis. Masarap pa nagsasalubong dito. Diba? Ako Bicol. Oy. Princess, thank you. Princess Vlog, GH. Hello po, good evening, good evening. Oh, nandiyan pala, sakit ako. Oo nga, ati Lai. Sama. Hoy, Chubais, maraming salamat sa inyong pagsugod. Salamat po, Chubais. Tawa ka dyan to guys. O parang po ako magsalita kasi ang naubo, na may sipon, gano'n. Dikit kalimbang po. Napadaan lang. Wala yan. Chubais. Thank you. Thank you sa inyong pagdaan lang. Ikot-ikot lang tayo dyan mga kapatid. Maraming salamat sa inyong pag-ikot. Balik. Chubais. Andito ba ang kalsada? Walang kalsada dito. Tilay. Silip lang po, host. Thank you, Princess, sa iyong pagsilip. At sa iyong pagsilip ay makakatagpo ka. Wow, may rose pa siya, Pero like ko pa. Princess, tawa ka dyan, Princess. Hi, Michael, sabi ni Lala Vintora. Sa Lala Vintora. Ako, tutulog na. Talaga, Bicol. Pagod na ba, Tilay? Ayaw ko na mag-comment. Tatlo pa pasyente ko. Oh, dami pa. Anong oras pa? Sa bagay, bago pa naman dyan. Bye. Pahinga sa kotse, Ate Lai.
Tatlo pa pala sila. Mamaya matatapos din yan. Grabe, ang daming daming pasyente. Ate Wita, Ate Princess, naku, dahil pa yan ganda. Naku. Ate Laila, sabi ko na matutulog na ako, Princess, at Nicole, huwag niyo akong kinakausap. Patulog ka na dyan, Ate Lai, habang nagbabiyahe ka papunta sa iyong pasyente. Ingat-ingat sa iyong patungong pasyente. At ang mata ko ay lumuluha sa sipon. Sipon at ulo. Sorry po, ganda, ingat, sleep well po. Sabi ni Princess Vlog, kumanta ka, Nicole, pampatulog. Di ako marunong kumanta ko na. Dumami yung bisita mo kagabi, no? Kantahan kayo eh. Sabi yung ubo ko eh. Paikot-ikot lang yung ano ko, yung mga cellphone kagabi. Hindi ako makakatulog sa ubo ko kagabi. Ubo, sipon, sakit na ulo ko. Kaya yung tatlong gamit ko kung saan saan nakakarating eh. Bye na host, ayaw na ni ganda. Makipag-usap. Pagod na yan si Ate Laila. Dan Pulpak sa nakapin. Thank you. Kapag ang Bicol, balikan mo sila Bicol. Ako Bicol. Ano yan ha? Eddie Garcia. Ano yun ba? Ano? Ayun. Hindi ko maano. Madulo ng ano. Di na interpret ko. Kaway-kaway lang tayo dyan. Dan sa nakapin, muntik ko nang makalimutan na tamang pangsakan. Thank you sa iyong pagtamsak. Ano ba? Sa nakapin?
upcoming Ate Igib. Kakapait. Kapait. Si Mimi Bora. Ako Bicol Vlogger. Ako Bicol. Ate Milani Almonte. Kaway-kaway tayo dyan. Biglang nakakalimutan ko agad. Nag-mute. Kuya Tala, ako Bicol Vlogger Dan. Thank you po kay Tala. Like ko Vlogger Dan. Full pack Dan ako Bicol Vlogger. Full pack na sa'yo ako Bicol si Sir Lyco. Big ko lang muna ito kaya nag-study pa ako ng anak ko kasi may test tomorrow. Okay lang yan, Digicalo, no problem. No problem. Yung chikating muna.
Ayan. Hindi ko mapigil. Hindi ko mapigil. Like of Simple Kitchen. Dan Tamsak. Tap to enjoy. Full pack dan. Chubais TV. Miglaw shout out. Ano ba yan? Huwag po tamsak lang. Kailangan po magbakas at dumikit. At bilan. Salamat pa. Bakas ka, magbakas ka, ako Bicol. Pag nagano ka, magbakas ka, panoorin mo siya kahit mga 4 minutes. Pag dumidikit ka, panoorin mo siya ng 4 minutes para hindi malagas. Kasi pag hindi mo siya pinanood, mawala lang din yan sa'yo. Malalagas din yan. Panoorin mo siya ng mga 4 minutes, tumaas pa. 3 minutes, ganun. Para hindi sa'yo malagas, sayang. Huwag yung, yung tamsak-tamsak lang. Panoorin mo rin siya. Bago ka magtamsak, magdikit, panoorin mo muna siya. Para hindi masayang ang iyong pagdikit sa mga, at magbakas ka rin. Magbakas ka rin para balikan kanila pag wala na silang gawa. Kasi mahirap pag magdidikit ka lang, tatamsak, hindi mo siya papanoorin. Wala din yun, malalagas din yun sa'yo. Magano ka lang, magbakas ka na rin pag pinanood mo para mabalikan kanila. Kuya Tala, katamsak ng premier. Thanks guys. Katamsak po sa premier. Kuya Tala guys.
patamsak. Uy, bunso. Tamsak tayo guys, tamsak. Ate Egypt, iwan lang po ng bakas. Salamat po. Tamsak tayo guys, ang gapin. Ate Egypt, ayan, Ate Egypt. Bakas po kayo dyan, bakas. Host, pakisunod pag sabit. Okay. Sabi na ako na. Ate Egypt na ba? Ayun. Yung first come, first service. Salamat. Ayan si sunod natin si Bunso. Ate Milani Almonte. Terus pakisunod. Okay. Thank you.
Hindi ko si, ano yun. Ay, si Ate Nito pala. Si ano pala. Ate. Habol ko lang, Ate Isel. Like, lampasan. Nakalampas si Ate. Ate Egypt. Paano na? Yan, okay na. Sabit ko si Ate Egypt. Si Ate Mix lang pala. Okay, was. Tambay lang. Ito, host. Ate niya. Sige po, salamat po. Salamat po. Tambay ng dalawa, like of TV. Thank you po. Family like ko. Salamat po.
pindot dito. Nakamute naman pala. Ganun ko lang sound. Hello, Ate Mary. Tambay ng 5 hosts. Kain lang ako. Thank you po. Maraming salamat po. Tarlag ko. Kain muna. At anong oras na? Ate Chi. Ikaw dyan, Ate Chi. Kapit. Mihina ang ating signal. Ayan. Isa nakakalimutan ko naka 'Ligo. Idol Pugak. Silip-silip ka dyan, ha? Maraming salamat sa inyong pagsilip. $15 million and a half. Maraming salamat sa inyong pagtambay. 26 thumbs up. Maraming salamat po. Tayo magtubig. Tubig bad. May halong gin. Parang ano ng ano, mata ko parang ay init.
Ay, hindi ko na pindot. Hello. Ate Chi, okay.
Ano po, maraming salamat po sa lahat. Mag-ina po ako kasi tumutulo ng ang ano na ng mata ko. Maraming salamat po sa inyong suporta. Kayo po ay mag-in at makapagpahinga. Grabe, ang init na ng mata ko. Nakakamute lang para suminga. Pahinga. Muna yan, Kuya Manoy. Oh, bunso. Thank you, maraming salamat po. Sino man po next dyan. Go na po kayo, go, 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 go. Kako ay magandang gabi. Oy, Kapanday, ako yung mag-i-end na. Nahuli ka. Kasi grabe ang sumapa ng pakiramdam. Parang, napupuno yung ilong ko. Ang ng singaw ng mata ko. May galaw shoutout Kapanday. Magandang gabi. Yung naka-line up po, mag-go, go, go, go na. At mag-end na rin po ako kasi parang napupungag na yung salita ko sa sipon. Makapagpahinga at mayroon pa bukas maaga mag-live alas 12. Maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong pagtambay at suporta sa aking live. Thank you very much. See you next kay Bicol. Like of Simple Kitchen, may love shout out. Oy, go, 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 go na kayo. Kapanday. Yung next dyan. Next. 'Upa apo ang vitamins. Kapate. Number 1, Miguel out shout out. Siski. Wait, what? Yata. Ate Chi. Asan ka na? Tamay ka lang. Kaya Kapanday. At may hinihintay pa tayo. Kung sino magne-next. Laot ka na Kapanday. Diba, ang ganda ng huli dyan ng kitang ha. Go, Ate Ina. Go ka, Ate Ina.
Ikaw ang sumunod. Ano? Hmm? Sarap pumunta ng Batangas. Ang dami ng huling isda. Sarap siguro mga Will dyan kasi malapit lang mga bahura. Yung yung mga yun? Yung ruby snapper. Yung malakas yun. Lalaki yun. May nakakita ako niyan sa sa Batangas eh. Yung red sniper, yung tayangan, yung bulaw. Sarap yung kawilin sa gabi. Lalo na dyan, maraming pusit yan. Sila nananangkap din, isa lang ang pampusit dito. Sa akin, ginagamit ko panghuli ng pusit ay 10 piraso ang panghuli ko. May talim. Yan ang panghuli ko ng pusit dito. Hindi ko lang yun na-vlog. Si Madeline. Pero maganda siguro yun. Reflex ko lang. 2 pusit lang yun. Madilim kasi bawal maliwanag na ilaw dun eh. Ate Ina, 1 hour ka pa. Pa sila sa GC. Sayang 1 hour pag-ibig. 1 hour. Hanggang 10, diba yun? Hanggang 10, kasi si Ate Chi, 10 yata na uwi yun. 10 ang Pinas ka na uwi, Ate Chi. Ayan na, si Ate Ina. Go, Ate Ina. Yan, papasok yan dito si Michael. Sige na, meron na si Ina ang live. Pero mapula. Panguna nga eh. Puro pasipon. Unang isang oras. Utang isang oras sa English yan, Ina. Natakot ka na. Junjun. Kita mo, kahit hindi mo talagang nalabas eh. Isang loob. I don't gak. Ingat sa iyong work. Calm down, Ina.
Mag 60 na lang. Calm down and busy yata si Ate Ina. Junjun ni Sag. Junjun. Asa? Live na si Ina. Live na ba? At maraming salamat po. Doon tayo kay Ate Ina. Go, go, go! Live na si Ate Ina. Bye, kapatid. May galaw siya. Salamat. Salamat sa inyo. Doon tayo kay Ate Ina. Maraming salamat sa inyo, mga kapatid.